there's a supposed group of retired military generals who are allegedly working to move against President Duterte for his supposed inaction in the West Philippine Sea issue. What does the palace think of this? Kwento kutsero lang po yan. Naniniwala po kami na lahat ng ating kasundaluhan tapat sa Republika at alam po nila na hindi po talaga panahon para sa politika ngayon. Isang taon naman po mag-eleksyon na po, pwede natin halalin kung sinong gusto natin halalin. No? Kung tingin nila na hindi karapat-dapat ang pulisiya ng presidente, huwag iboto ang maging kandidato ng presidente. Pero sa demokrasya po talaga ay merong mandato na binibigay ang taong bayan at ang ating hukbong sandatahan po, rinirespeto yung mandato niya. Alright, so thank you very much. Salamat po. Maraming salamat, Trish. Yes, Yusek Rocky. Yes, Secretary, mula kay Sama Denilla ng Business Mirror, nakapag-submit na kaya ng DBM recommendation nito for austerity measure? If yes, ano po ang salient points ng nasabing recommendation? Wala pa po akong balitang nakukalap sa DBM, although this is a continuing inquiry. No? Matagal ko na pong hinihingi rin sa DBM.